Ang una natin gagawin is babalatan natin ang saging. At syempre, hugasan natin itong kawa. At syempre, painitin muna bago lagyan ng mantika. Pagkatapos kong lagyan ng mantika is painitin muna natin bago lagyan ng brown sugar. Sa paglagay ng brown sugar, mga 3 kutsara lang, okay na yan. Pagkatapos natin maglagay ng brown sugar, mag-antay tayo ng 45 seconds bago natin lagyan ng saging. Ang purpose ng brown sugar is para maganda tingnan ang ating saging, hindi maputi. So, maglagay na ako ng saging. Pagkatapos maglagay, haluin ng 30 seconds. Nakadikit na ang brown sugar sa ating saging. So, dahil maputi pa is mag-add tayo ng brown sugar. Kunti lang. Ilagay mo lang sa mga puti-puti. Siyempre, mag-antay ng 30 seconds bago haluin. Ang purpose ng mag-antay tayo ng 30 seconds para ma-melt ang ating brown sugar at makadikit doon sa ating saging. At pag nakalampas na ng 30 seconds, haluin natin ng 30 seconds din. Ang purpose ng paghalo is para makadikit ang ating brown sugar sa saging. At ito na. So, maputi pa rin. So, mag-add tayo ng brown sugar. Kunti lang. So, ilagay mo lang sa mga puti-puti. Yan. At same procedure, mag-antay ng 30 seconds bago haluin. At 30 seconds din sa paghalo para makadikit ang ating brown sugar sa saging. So, ganyan lang. Ulit-ulit lang. At ito na. So, maputi pa rin ang ating saging. So, maglagay ulit tayo ng brown sugar. So, pang-apat ko na tong lagay ng brown sugar. So, same procedure pa rin. 30 seconds bago haluin. Then, haluin ng 30 seconds. So, yan lang kadali.
At so malapit na, konti na lang ang puti ng ating saging. So maglagay ulit tayo ng brown sugar. So yan. At syempre, same procedure pa rin. 30 seconds bago haluin at haluin ng 30 seconds. So ganyan lang. So, konti na lang ang puti. So, ika-anim ko na tong lagay ng brown sugar. So, yan. Konti na lang ang puti. So, pagkatapos nito is, syempre, mag-antay ng 30 seconds bago haluin at 30 seconds din haluin para ma-mix ang ating brown sugar makadikit doon sa saging. So, at sana naman i-comment nyo lang kung magluto kayo at masarapan ang luto nyo kung okay. At syempre, please support and subscribe to my channel para makatulong din kayo sa akin at updated kayo sa mga vlog ko. Ang vlog ko pala is more in tutorial, baka may magustuhan kayo sa mga tutorial ko sa susunod kong mga video. So, malapit na tayo. So, tingnan nyo is kunti na lang ang puti. Okay na yan, luto na yan. Ito, 1/4 na brown sugar ang ginamit ko dito. Yan. So, malapit na.